gabi dumating na si Bebang. Ayan mga kaling, si baby baby 14, Baby ni Bobby. baby ni Bobby 143. Ayan. Baby ni Bobby TV. Isis ko yung bagong channel niya. Ayan. 100,000 ang subscribers na binibigyan. Baby ni Bobby TV. Baby. Mali ng Oh. Kararating lang po namin dito sa Dait mga kalingap. Ayan. Ayan si Go Bombay. Go Bombay. Ito naman si Bebang. Ayan. Bebang. Ano ba pinagsasabi mo? Busy ako dito. Ayan dyan. Mapunta tayo. At magbubulabog tayo ng tulog ngayon. Ayan. Nasagap. Si Kagapay. Ayan. Busy. Yan po ang mga itsura ng Eh. mga vlogger. Isnabir talaga sa personal. Isnabir. Hello Kagapay. Ayan. Busy. Si Bro Bobby TV 143. Ayan. Ayan. May pupuntan tayo ngayon. Tulog na kayo. Ayan. Walang tulugan mga kalingap. Umaga. Ayan, walang tulugan to. Walang tulugan. Ayan. Dito pa hindi ako nagbubulong. Ay, ano ba? Nakalive. Nakalive? Si Biboy po. Ayan. Si Go Bombay. Ay, naka-live siya. Ayan. Oh, Ay. ayan. Shout out. Oh, shout out sa 14 million viewers. Nagpuyat ako para lang abangan si Kalampitos. Ito yung isa sa mga best friend ko sa kanya. Salamat. Ayan. Ito yung tumatawag sa akin to at na-interview ako ni Bong David, ni Sir Bong David dahil dito. In-interview ka? Interview tayo. Ang hindi ko lang si Bibang, yung si Biboy, Bakit ito ba? iniwan ako sa ere. Bakit ka niwan? Paasa ng paasa, yun pala, nasa susugon na. Geraldine Prado, shout out. Kita ko na si Bibang. Ha? Ang gwapo. Maganda siya. Boy pala. Shout out po, Pinay ako. Ayan. Ayan, ang dami no. 33 million viewers. Wow. Puyatan ulit po. Walang tulugan. Walang tulugan. Nag-ano ka? Ano kukunin ka? Good evening po, madiscarding Pinay. Shout out, hello YD Pantino. Hello po sa inyong lahat from Hong Kong. Alright. Si Baby ni 143. Ay, baby ni Bobby 143. Ayan. Si Kagapay po, Bibi ni Bobby TV. ito na po siya sa personal. Ayan. Oh, sino? Yan. Sorbitero. Sorbitero vlogger. Oh, sayaw na. Tayo ay magocho. Hindi pa nga nahiya. Ayan, nagising po si Sorbitero. Bibi ni Bobby TV. Ayan, shoutout po sa lahat, mga kalingap. Padalaw na po yun sa Jeanette Johansson, watching from Sweden po. Welcome back po. Maraming salamat. Bilin Panganiban. Hi po sa iyong lahat dyan. Ayaw nga pala kasi Bobby 143, siya si Bibi ni Bobby. Ano sinasabi mo? Bibi ni Bobby. Hindi pato, hindi baby. Baby. Baby pala. Baby ni Bobby Baby ni Bobby 143. TV. Tama ba? Baby ni Baby ni Bobby. Bobby TV. Walang Si Kita ko na siya sa personal. wow. Ito si Idol. Oh. Tama pala. Sorbiterong Baby vlogger. ni Bobby TV. Yun. Ayan, susundan natin. Kung ano yung kanyang gagawin. Tumakbo pa mga kalingap. Ito inaabangan ko si ayun, nasa madilim. Yari ka sa akin bukas. Matutulog na po siya mga kalingap, si Sorbiterong vlogger. Ayan na. Angelo Baldo. Inaantay, nakarating na din kayo. Salamat po Angela Baldo. Kimberly Tan. Ayan. Shoutout po sa 69 million viewers. Dati busos lang din eh.
Ayan. Ako. Dati siya hanggang ngayon hindi pa. Ibalik ako sa busis lang. Pwede kayong bumalik sa busis lang. Wag na. Nakita nila ako. Ah, Kahit naman ako dati. anong nangyari sa'yo dati? Bumis lang din, nangaway ako dati. Nangaway ka? Uha. Sungit ako dati sa mga vlog ko. Ganun. Mga No, OFW. Buti na lang ngayon tumutulong ka na, no? Mga OFW na mga katiyan tilapia. Anong tilapia na sinasabi mo? Salamat po Estrella Torado, nakarating na po kami. Hindi ko matapos. Buti negative kami sa anti-gen. Yan. Ayan, medyo maya-maya po ay magigising na si Kuya Bal para mamaya magigising na si Kuya Bal para mag-live na. Wala una. Bakit? Nakailan Hindi ka na? tayo sigurado kung maglalag sa pwede para pagkain ko niya. Sis Bia Pascual, mega love shout out. Ayan. Janet Po, sa Johnson. lahat. Ayan. Ayan, si Kabumbay. Hinihintay na lang po natin yung ating latest na cellphone Mm. at yung GoPro na susunod na po Oy, tayo. yung GoPro daw, no, dumating na ba? Hindi pa po. Hindi pa po nadating. Bakit? Bakit mukhang di natutulog si Buka Bombay? Ay, siya po yan, Wala no? po tulugan to. Oh, siya si Kuya Germs ng Daet Camarines Norte. Si Kuya dyan sa Oo. Kuyatan. Talagang labang po lagi ito. Lagi pong naka-recharge si Kabumbay. Bombay, ikaw na naman. Ate B. O, shoutout daw si Ate B, oh. Ano nga yung si Bibi? Shoutout po kay Ate B. Matigas pa nga si Babe ng kaisa. Ayan. Ito naman po, asa naninong po. Si Ninong busy. Ayun, pupunta natin. Ninong Gab. Ayan. Shout out po sa 88 million viewers. Wow. 90 million viewers na. Ayan. Walang tulugan po to. Kuya James. Si Sagap TV. Ayan. Kumusta daw? Bebang. Konsolasyon Bartolome. Ayan. Bombay na hindi nagpapautang. Ito po, yung hinahanap mo. Bombay na hindi Hello po. Bombay na hindi nagpapautang. Ayan. Hello Kalampitus from California. Kenen. Ayan. Happy birthday kaagapay, sabi ni Sis BF Pascual. Hello Kalampitus from California. Mary ni. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakaalam, 11 XL 34. 11 Exciter. Ito po, naghahanap kay si Biboy pala to. Iniwan po sa Yubak si Bebang. Wala po si Bebang. Ay no. Wala po si Bebang. Si Ayan Bebang po si iniwan Biboy. niya sa Ay, Yubak. wala pa. Tulog na. Inaway po ni Biboy. Inaway po ni Biboy. Shout out po Sugar King Channel. Bombay shout out. Ayan. Wow. Shout out daw. Host, saan ka sa Kamsur? Si Pukot po ako. Sa ano po ako? Sa Tinambak, Camarines Sur. Ayan. Kalasan dyan po pala. Opo, andito po kami. Karating lang. Simply Life. Karating nyo lang doon. Opo, karating lang. Memories ko. Pabati po from Dubai with love. Mary Jane Tadlas. Saan ka naka-live? Ang kawawang bebang. May baril walang bala. Isipin ko nga dyan yung mga nagko-comment. Ayun o. Memorize niya na daw yun eh. Ayun, wow. 11, Para 34. Chica, Consolation. Opo, Tinambak, Camarines Sur. Ay, i-promote mo naman ako dyan. Maraming. Kalapit tinambak ka? Oo. Saan sa tinambak? Sa Camarines Sur. Bullshit tanungin kong hinayo. Sa Bulao Balite. Yan, yung pataas. Watching from Malaysia. Chubby. Huwag ka refilling. Huwag ka refilling puro na nagbabasa. How much your name? 24. Kawawang bebang, lagi siyang nakabox. Tigil-tigilan niya. Tinambak kami sa dyan po place ng nanay ko. Sige ate B, bebang labas ka na. Kanina ka pa inintay.
Good evening sa inyo lahat dyan. Busy si Bibang. Ha? Busy. Magpakita ka na. Ayun, 100 million subscriber na. Masakit ang puso Ay, ni ano? Bibang, mayroon. Masakit ang puso, mayroon siya ngayon kaya natulog na maaga. Ganun. Ayan, shout out Leti Abilia watching you all. Ayan. Ito, tahimik na naman. Kaninang ingay-ingay. Yan po si Kaagapay, nag-i-edit po siya. Nag-edit. Hello, Lapis Biboy. Ako, iniwan mo doon si Bebang pumunta dyan sa ibabaw ng bundok. Suot ng damit na may makikidip daw. Sabi ni Taji. Siya, tawa si Sis Bia Pascual. Kaagapay, hindi ka pa natulog. Opo, hindi siya natutulog. Oo. Jacket naman po. Jacket. Hindi Bigyan daw, ng hindi jacket yan. hindi daw po siya matutulog hanggat hindi siya tulog. Ito po si sorbitero. Oo, karating lang namin. Kasi pagdating namin, Parating niya lang, tapos nanggulo kayo kaagad. hindi, ano pa lang, papiyaw pa lang yan. Yan po si Joey. Kailangan, Joey. ilabas na si kailangan pag sikat ng araw, ilabas na si Bebang. Sabi Estrella Tarato. 122 million viewers. Shout out po. Magandang morning, Team Kalingap. Good morning po. Pagdating po namin dito, dumating na kami. Dito dumating na. Oh, 124 million viewers. Shout out, Bebang. Ilabas na, puro Bebang. Yun. Nakakalata na ako dito. Mabuhay kayo. Busy nga ako. Ikaw si Biboy, ilabas mo nga kanina. Ay, masakit ang puso ni Bibang kasi nga may regla. Kaya natulog na agad. Kalingap. Nire-regla yun eh. Wala naman yung kalawit naman yun. Yun yung narinig ko na balita eh. Punta talaga itong... Shout out po sila. Tingnan mo lang bukas. Baka mapagalitan po kayo ng kapitbahay niyo. Ay, tulog na po sila. Opo. Mayroon na. Ang oras po ay ganap ng mag-aalauna na ng hating gabi. Bibang po. O sino daw si Bibang o. Si Bibang, o. Sikat sa mga viewers to. Hindi siya sikat. Bakit? Hmm. Kaya ano po yan. Sumitan Kit Vlog. Ano itan cute? Ito na. Hello. Narinig daw. Saturday. Galing po sila ng... Kailan dumating? Dumating po kami kanina nung pagdating namin. Naka-live ka rin? Naka-live ka rin? Nag-live na rin siya. Ayun, naku, mahati yung viewers. Shoutout po, Sis Bia Pascual. Ayan. Baka magising si Kuya Bal. Pwede mag-live lang si mag-live. Magigising na si Kuya Bal. Lorna's Kitchen TV, Sis Mega Love, shoutout. Lalo nang walang tulugan, mas magulo pa yung dalawang dumating mula nung kay Kuya. Ay, nagising si sorbitero. Alam ko kanina nung pinuntang kita na nanaginip ka lang. Ngayon nagising na siya. Tama siya. Ha? Tama si Kalampitas, pakinggan niyo po kasi wala ko siya sabi niyo. Paano na naman magigising ginulo? Oo. Yan, support po. Ginulo ko po siya malingap para lang guluhin siya. Nagpapasaya lang po tayo para mas marami tayo mga nalulungkot yung mga Oo. OFW. OFW na Shoutout po sa nalulungkot, mega love shoutout po sa inyo. Sana kahit pa paano napasaya At namin talaga kayo. naman, Ito po yung ginagawa namin pag wala po kami sa paglilingkod. ganito pong ginagawa namin pag nawawala kami sa sariling pag-iisip. Kasi mo kasi yung mukha mo. Kaya po, ang pogi Maraming naman, manta, nakaabot ka mo dyan. Opo, nakaabot kami dito. ang pogi na po niya ni Kaagapay. Ay po si Kaagapay. Ayan. Pinano namin kahapon. Ay, ba't ano yun? Binigyan talaga namin ng pansin kahapon. Ba't hinihimas mo yung buhok ni Birthday Kaagapay? niya kahapon.
Bakit para birthday pala. Parang manok. Bit. Para ilalaban sa Sa tot mo si Kakababi official eh. Yun din. Ayan. Bombay po. Hello po. Supportahan po natin pero wala pa po channel yan. Plano pa lang. Pag ilaban ba yung bukas mananalo man yan? Promote tayo kay Kabombay, hindi Ayun. gumagawa. Special day ngayon ni Kaagapay. Happy birthday Kaagapay ano. Tandaan niyo po, hindi pa po nakakarating ang Hoy, ating dapat GoPro sumayaw yung ano. Shoutout po sa lahat ng mga dumating daw na bago, dapat sumayaw. Kabumbay, shout out saya hindi na kasama panoorin. Sabi Ay, salamat po. Bibihira po nagsasabi sa atin nga. Siya lang si Kalampitos TV, hello po. Nissan Cute Vlog, vlog. then Sagap TV. Mm. Ayan. Ayan. Ito po si City Hunter po. Tulog na po si Bobby TV Reliever 143. po si Nathan Cute Vlog Ah, from Taiwan. Lapit mo rin natin yung camera. Grabe na ito mo kaya ya. Puta para maghamon ng tuntukan. Ay mo kaya ya. Sabi mo. Ano mo, lalapit ka hindi. Sabi naman. Eh, shout out sa fans po daw. Hindi man inano nga ano. Ito po si Sagap TV. Hello po. Ayun. Lane. Hello. Len Pilos. Okay na ba? Okay na? O timpla tayo ng kape. Ganyan daw pala mukha ni Nathan. Sa inyo, Machar. Timpla. Kamukha mo raw si Bebang. Kamukha ni Bibang. Kasi magkapatid. Kakambal ko yun. Kambalo. Kaso nilagyan niya sa yubak. Kakambal ko si Bibang. Hindi na makataong ginawa mo kay Bibang. Mayroon siya ngayon. Naipit kasi yung... Pakitanong naman si Kaagapay Joey kung stay na po sila dyan. Ito pong si Kaagapay at si Joey. Ito si Kaagapay. Alis na rin po siya pero babalik din siya sa tamang panahon. Ayan. Ito naman po si Sorbiterong Vlogger. Pero totoo. Magiging stay na po dito. Tama na. This full time full- stable na. full time. Kaya ko na i-assign ni Kuya Balsano sa matubang sa Samar area. Wow, Hindi sama. po totoo na ano. Vlogger ka Full na. time na talaga. Mm. Hindi na ako Yung pala magkita yan, may kalawit daw. Wala na eh. May galap shoutout daw sabi ni Hindi naman po, baka- Sis Bia Pascual. Yes, thank you po. Supportahan natin. Official kami na partners po. Lahat po. Halos lahat. Mm. Tsaka huwag natin kalilimutan yung aman. Sana daw Bombay ng Si Kalinga channel. Club, no? Kasi para mas Ay, marami pa tayo Biba. matulungan. Yung salitang Bisaya para Mga waray. sige. Maupay Hintayin ang lang gabi po sa natin mga tanan. yung latest na cellphone, saka po yung tulong. GoPro na Tulong. Mm. Tulong ako mga gwapo. Tulong. Gugulo din. Kaway-kaway sa mga waray, ha? Bisan din ka, bisan hain ka niya. Ay, may nag-request. Oy, ayoko sumayaw. Si Bebang. Ako rin po. May Barbie po ba yung isa? God bless po. Sino pong Barbie? Anong Pakikimbotin po Tahimik si Sagap TV. Opo, tahimik yan. sasayaw ka daw? Ayan. Baka naman. Shoutout daw. Sagap. Baka naman. Ayan, Sagap TV. namin, ano lang namin. Subscribe, ano, siya lang po kami na mamit namin. Nathaniel. Yung cellphone Subscribe. Naghahang na po, naghahang. Opo, stay na po dito si Baka may maawa po sa inyo. Joey TV 143. Ay, Joey. Sorbiter ang vlogger. Joey the Great. Joey the Great. Even po always watching yan. namin. Joey the Great. Even po always watching yan. Namin vlog to. Ayan. Salamat po sa 165 million viewers. Maupay nga gabi Joey the Great. Bisaya din ako. Sabi ni Janet Johansson. Kababayan. Maraming salamat. Sana naman dyan ni Beba. Ayan. Pag-vlog na si Kabumbay. Magsitulog na kayo kasi magbubuhat pa kayo ng bigas. Oh, ay bukas po pahinga po ng pagbablog. Pero support po kami kay Kuya sa radio station. Nandun po kami. Ako rin po. Support ng Kapitos. Ay, grabe. Ito po yung Kalampitos TV. Idol ko po ito eh. Idol. Pero hindi Wala na cellphone, naghahang hindi pala kagwapuhan masyado sa personal. Pero supportahan po natin. Kalampitos TV. Kailangan ng malaking Iba po. memory. Iba tumulong. Iba po ito tumulong. Grabe. Wala po akong masabi. Tignan nyo lang po yung channel niya. No? Tignan nyo yung channel niya. Tapos Ay, ganun din. bahala na po kayo kung isa-subscribe nyo po o hindi. Grabe. Konsensya po? Oh, may kusin. Wag na po kayo mag-alala kahit hindi nyo daw po i-subscribe. Nawala daw ni Lorna's Kitchen.
Mga anak, pwede. Ice cream. O yung ice cream daw. Ano po, natunaw. Natunaw na po. Ala, mainit kasi ano. Hindi malamig eh. Maupay na gabi with the grip. So di ka na mabalik sa Manila. Maupay man ka makabulig kan Kuya ba? ka na magpasan sin bugas. Tama, Yan. tama, tama. Tama ba pagkakas na Makakatulong ako. Sabi niya, magandang gabi raw at hindi raw ako babait ng Manila. ang pogi mo daw sabi ni Mary Grace Sendan. Oo. Kakamali po kayo. Mm. Malabo po yata yung mata niyo. Akong titingin. Akong titingin. Ha? Ano daw yun? Duda sila? Duda. Oh, sige, sige. Akong titingin. Ikaw mag-spot then. Anong gagawin mo? Ispotan. Apply ka natin Sige, para sige. makita nila. Sige, sige, sige. Sige, sige na. Oo. Baka tumakbo na sa kwarto. Sigurado ko. Sige. Ano pa? Paano? Sige nga. Ay, Barbie! Ayun po. Nakita po natin at least nakaboxer po si sorbiterong vlogger. Hindi po siya nakapanting pagka Oo. natutulog. Naka-boxer po siya. Sabi naman. Ala, Umuwi ka na kaya. uli. Mapapahamak kayo dito eh. Utulog na. Hindi na pa naman si Ray. Ayun, pinalas natin po Kaya yung po ano. po si Nathan po. Gusto po akong pagsamantala. Iba, papatay. Ganito po talaga namin pagsamantalahan ng mga bisita rito. Ay! Naku po. Ay. Shout out po sa 2 million 200 million viewers. Mega love, shout out. Ayan. Hindi kasi may mga ano, di nakakakita. Yung sa maliwanag. Sige. Ay, guwapo niya, no? Kamukha niya si ano, si... Pampunas ng ano yun? Pampunas ng ano? Bakit pante? Kay ano, kay Bibang, kung tinatagos. Diba? Patay niyo na yung wifi. Mga kalinga, papatay na yung wifi. Pinatay nga. Patay niyo na yung wifi. Diba? Last nakita kagabi. Wait, ano ko? Mga pasoy patutulog. Ng ano ko? Hindi ka. Kami o magpatulig daw, magpatulig. Oo. Sabi ni Sheila Rapal, magpatulig. Abuhatin daw ng sakong bigas si Bibang na naka-heels. Paano? Grabe naman yung pahirap. Buwis buhay. Ayan. Pero kasi, Grabe naman yung pagpapahirap. yung kamera ko, no-sub. Bakit nausog? Yan po. Makasip Laway. ng Bibang. Ayan, may dumaang anghel. May dumaan po ang hit. Uh, shout out Lodi Warren. Salamat po. Mirna Dudang, biyahe pa kayo bukas. Oh, mga kalingap, Ano ba yung ayan. Mama Boy, Sarah Evelyn, Miguel Atchata. Nahilig si Darius. Na? Si Darius. Kailan ka tumilig yan? Lakas oh. Nahilik po si Darius. Ayun. Pagod na pagod si Darius. Tumingin, padinig yung hilik niya. Ba, maangkat si... Pagod na pagod. Nag-vlog yung kahapon. Si kanina. Si Darius. Ayan. Seryoso na si Bebang ngayon. Nag-i-edit. Ayan. Kumain na rin? Kumain na rin? D-boy. Oh, tapos na. Kain ka na rin. Parang ganyan. Ito Ito po. po eh. Ito po, inihaw na dilis. Tignan yung dilis yan laki. Ano ba nagdadasal si Kalampito? Si ano? Nagdadasal ba? Nagdadasal niya. Pag-apay, nagdadasal siya. Kung ito mag-lift ako, maraming suloy.
Hindi lang po ano yung pinag- Sige po mga kalingap. Bukas na lang po at ako'y pansamantalang magpapaalam. At Huwag muna, bata ka pa. pansatala. Pansamanta. Pero babalik ka ha. Hintayin ka nila. May ano ba yan? May familiar ka ba sa ganyang words paalam pansamantala? Mayroon. Sino? Yung kapitbahay namin, Ano nagpaalam? napaalam siya pansamantala, pero ang nangyari, natuluyan. Kala ko si Bunguton. Natuluyan. Aberti porn. Sige po, maraming salamat po sa mamamayat po yun dito pag lagi siyang kumakain si Sorbiterong Vlogger. Yan. Huwag kayo laging magpuyat. Naku, masisira ang mga beauties nyo. Sabi ni Kimberly Tan. Okay. Salamat po. Good night po sa lahat ng mga kalingap. Salamat po at kami po ay nakapagpasaya ng kahit papaano sa inyo. At ito, salamat po. Maraming salamat po. Good night and God bless po. Bukas po ulit tayo at tayo hintay natin magising si Kuya Bal. Siya naman ang maglalay mamayang 1:00. Salamat po. Paalam pansamantala. God bless. Kitchen channel Sarap TV. Sagap TV pala. Salamat po. Good night. Muwa chup chup. Ano nga yung nangyari kay Bibang?